marunong tayo mag-English. Hindi lang, alam mo yun, hindi lang natin makuha yung American accent kasi nga iba naman yung accent natin, mga Pinoy. We have a very thick accent and we should be proud of it, you know? Wow. Kasi ako, proud ako sa accent ko na Pinoy eh. Kasi, I mean, bakit ko gagayahin yung accent ng ibang lahi, di ba? Eh, ganito yung accent ko eh. OMG guys, we made it. Dito na tayo. United Center, Chicago. Thanks AT&T.
Talo tayo, guys. OMG. Let's go, Bulls. So, guys, ayan, nasama ko na kayo. First time. Grabe, I need a haircut, guys. Hello, what's up, guys? Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang napadpad dito, ako po si Vince, Filipino YouTuber dito sa US. I create different videos about my journey here, yung mga boy America, Filipino living the American dream. Kaya kung ganun yung mga content na gusto mo or kahit hindi, sana supportahan mo to. Okay? Please click the subscribe button, notification bell para updated ka every time may bago tayong upload. It's Wednesdays and Saturdays, 12 to 1 PM Manila time. So sumasagot tayo sa mga comments doon sa latest video, kaya huwag na natin patagalin pa. Bago pa lang lahat, sorry hindi na ako nakapag-vlog doon sa may United Center, doon sa laban ng Bulls at Cavs. Grabe, guys. Ang saya. Bawal yung tripod, bawal yung mga camera, pero syempre pwede phone. Kaya ano lang tayo, story-story lang tsaka kuha-kuha lang ng mga videos. At least napakita ko sa inyo. So sa mga nakafollow sa akin sa Instagram, nakita nyo na. Papakita ko ulit dito sa vlog para syempre ma-document ko siya, diba? Para pag gusto ko siyang panoorin in the future, or kung first time yun dito, para makita nyo rin ang experience ng manood ng NBA live. Grabe, guys, iba talaga. Iba yung pag nandun ka, as in, iba yung feeling. I don't know. Pero parang umaiyak eh. Yung nakapunta ako doon, nakita mo talaga yung mga player. Grabe. Parang iba yung ano, iba yung laro nila dito. Parang ang dali-dali dumakdak. Tapos nanalo ko ng jersey ni Caruso. OMG. So yun. Masaya-saya. Anyway, kasi Bull social night rin that night. Kaya amazing game. Earl TV per. Shoutout po. Shoutout to you, Earl TV. Veronica Agura, idol, magkano kuha nyo monthly or homeowners association, guys? Dito sa amin, around 600 a year. Hindi siya monthly binabayaran. So, around 50 plus siya monthly kung monthly siya i-compute. Pero, a year nga siya binabayaran. So, 600 po siya. Galardo Cyrusi, let's go! Pa-shoutout, bro! Shoutout to Galardo Cyrusi! Jackie Sanchez, kailan po magkakaroon ng health insurance pagdating dyan at pwede magamit? Yung wisdom tooth surgery sa Pinas na lang ba gawin? Or dyan na lang? Hindi naman kasi sumasakit pero sira na. Alam mo, parehas tayo. Kakagaling ko lang sa dentist ako last week or 2 weeks ago pala. Kailangan daw tanggalin yung mga wisdom tooth ko. Teeth, madami kasi. Yung sa akin din, hindi siya sumasakit. Kasi sa iba kong tropa, sumasakit sa akin lang, tapos pinatanggal niya. Sa akin, walang kasakit-sakit. Pero sabi ng dentist, kailangan daw tanggalin bilang covered naman ang insurance. Well, may babayaran pa rin kasi, di ba, may out-of-pocket expense. Pero at least hindi mo babayaran yung buong amount. Patanggal mo na. Pero ikaw, kung pagdating mo nga dito, kung may work ka naman, tapos mag-avail ka ng insurance through your employer, so yun, edi cover din yun. Bakit sa Pilipinas mo pa ipapagawa, ba? Diba? So, pwede naman dito na. Tapos yung question mo, kailan magkakaroon ng insurance? Yun nga, kapag may work ka dito, pwede ka mag-avail ng insurance through your employer. Mas mura yun kumpara ikaw yung voluntary mo ibili ng insurance. Yun yan. So, yun. The nurse photographer, nice pare ha. Tagal mo na rin hindi nag-share ng workout fit. Grabe, diba? Naalala ko sa apartment pa yung vids mong puro ganon. Uy, nakasubaybay si Braja. Ako rin balik workout dito. Huwe. 15 pounds. Grabe, di ba? 15 pounds, sir. Buti na lang in ngayon yung mga dad bod, bro. So, yun. Sarap kasi kumain eh, di ba? Ang hirap pagbawas. Kaya, ayun. R, hi kuya. Hello. Nag-invest ka rin ba sa stocks, crypto, etc.? Stocks before, yeah, I stopped. Kaya, puro crypto lang tayo. Emilio de la Cruz. Sir Vince, how about the racism in US? Sa mga Asian peeps, kamusta naman po? Matindi pa din po ba dyan? So, dito sa amin sa Chicago, recently, meron ako nabalitaan na isang Asian man nga na nasawi dahil sa isang, ayun nga, sa Asian hate crime. Pero, kumpara sa, based sa mga napapanood ko sa news, or actually, hindi nga sa news sa mga viral, sa mga trending videos lang sa mga social media. Feeling ko mas marami akong nakikita sa New York tsaka sa California. Dito sa amin sa Illinois, sa Chicago. Meron kasi nakikita ko rin naman sa balita pero hindi kasing taas doon sa kanila, I think. Pero scary pa din talaga kasi hindi mo naman masasabi kung kailan eh. Kaya dapat mapagmasid. Ganyan. Pero seryoso, nakakatakot siya kasi, you know, Asian tayo. Kaya kailangan mag-ingat.
Bernabe Escudero Jr., Bossing Vince, paano kapag mahina-hina sa English? Pero ang trabaho ko po kung sakali ay CNA kasi pag-aaralin ako ni Ninong pagdating ng Chicago. Magiging problema po ba yun? Thanks bro, helpful talaga tong channel mo. So, Bernabe Escudero Jr., I don't think mahina ka sa English. Tayo naman, maski hindi, marami sa atin hindi nakatapos ng pag-aaral sa Pinas, marunong tayo mag-English. Hindi lang, alam mo yun, hindi lang natin makuha yung American accent kasi nga iba naman yung accent natin mga Pinoy. We have a very thick accent. And we should be proud of it, you know? Wow. Kasi ako, proud ako sa accent ko na Pinoy eh. Kasi, I mean, bakit ko gagayahin yung accent ng ibang lahi, diba? Eh, ganito yung accent ko eh. Going back, ang tanong mo eh, magiging problema ba yun? Ang importante is kailangan yung thought nandun, diba? At least nakakapag-converse ka. Hindi naman yung tipong hindi ka talaga makapag-converse sa English. I don't think so. Alam ko marunong ka. Feeling ko magiging problema lang siya kapag nagsalita ka ng Tagalog in front of yun nga mga patients. Kasi feeling ko doon rude yun. Yun lang din yung medyo i-call out ko tayo mga Pilipino, di ba? Kapag nasa public place tayo. Siyempre, kapag kunyari nandito tayo sa Amerika and English yung salita dito, as much as possible, pag sa public place, dapat mag-English na lang din tayo. Kasi ganun din naman tayo, di ba? Let's say nasa loob ka ng train sa MRT. Meron mga foreigner, ang lalakas ng boses tapos hindi mo maintindihan yung salita other than English, ha? Except English. Kapag iba yung salita, di ba nakakairita? Parang hindi mo maintindihan. Ganon din sila guys. Kapag nasa public tayo, eh tayo parang mga Pilipino, ang iingay natin sa public. So, kapag nasa public, make sure, mind your own ano lang din. Kumbaga bubble yung space mo kasi importante rin sa kanila. Anyway, lumalayo na ako sa topic. So yun, kaya mo mag-English. Gian bro, hindi ka mahina sa English. Feeling ko ano ka lang, nahihiya ka lang. Kasi dati ganyan ako eh. Pero wala eh, kailangan mo masanay magsalita ng English eh. For sure, mas marami pang hindi marunong sa'yo. So, pag nandito ka na, magaling ka pa niyan. Kaya nga dami call center sa Pinas eh, diba? Kasi alam nilang magaling tayo mag-English. Brands and Jello Valladolid. Vince, follow-up question about 401k. Pwede ba ito i-withdraw prematurely, let's say after 2.5 years na naghulog ka for the purpose of buying a house? Lahat ba ng mga employer dyan ay nag-aalok ng stock option, which I think is tax-free as part of your incentive? Thank you again. Uy, gandang tanong ha. So first of all, ano ba yung 401k para sa mga hindi nakakaalam? 401k guys is actually a savings account for your retirement. So retirement savings siya. Para siyang yung mga ano uso sa Pilipinas ngayon, yung mga insurance na magmamature in 10 years, in you know, 5 years. So parang ganun din siya. So Brands and Jello Valladolid, ito yung personal opinion ko. Merong mga 401k plan na hindi siya withdrawable until magmature yung pinaka 401k plan mo. Meron din namang mga 401k na withdrawable. So, kailangan alamin mo anong klaseng plan meron ka. So, yung 401k, meron ding tinatawag na company matching wherein si employer imamatch kung magkano yung i-contribute mo. Let's say, $100 per paycheck yung i-contribute mo sa 401k savings mo. So, meron kang company benefit na company matching sa 401k. So, imamatch nila yung $100 mo. So, meron kang 200 savings, gets? Per paycheck. Kaya yun yung maganda sa 401k. Pero, hindi naman lahat nagka-company match. Tapos, yung sa question mo na kung pwede ba siyang i-withdraw prematurely. Again, i-check mo sa plan mo kung pwede. Kung pwede, ang downside nun is, meron kang penalty na babayaran, which is ayaw mo nun. Kasi nga, kaya nga nag-401k is to prepare for your retirement. Tapos, i-withdraw mo after 2.5 years. I mean, again, ito lang yung personal opinion ko. If the main purpose kaya ka nag-save is buying a house, wag mo na lang ilagay sa 401k mo. Mag-ano ka na lang talaga. I-save mo na lang talaga. Sa gaya ng ginawa namin, yung sa amin, sinave talaga namin sa banko namin hanggang sa maipon namin pang down ng bahay. Yung 401k mo, talagang wag mong gagalawin hanggang... Kasi again, going back nga dun sa mga plan, merong 401k na hindi mo siya ma-withdraw until maging 59 and a half years old ka. May mga ganun eh. So, or maging 60 years old ka na, ganun katagal. Kung i-withdraw mo nga siya, normally meron siyang 10% penalty fee tsaka ibabawas din dun yung parang pinaka-income tax rate mo. Ganun, medyo malaki yung bawas. Kaya I don't think it's a good idea kung yung 401k mo is babawasan mo or i-withdrawan mo. On the other hand, kung meron ka namang IRA, para din siyang 401k, pero yung IRA is Individual Retirement Account yata tawag dun. So, IRA, retirement savings din siya, pero ito, hindi siya company provided. Yung IRA, ikaw yun, individually. Karamihan ng IRA, alam ko, wala siyang penalty fee kapag mag-withdraw ka. Pero, karamihan, alam ko merong
provision yon na may limit yung pag-withdraw. Like, twice ka lang pwede mag-withdraw sa buong life na ng ano mo, ng IRA mo. Tapos, yung iba meron ding limit na 10,000 lang yung pwede mong i-withdraw. Max na yon forever. Hanggang sa mag-mature yung pinaka-IRA mo. May mga ganun. So, basahin mo yung plan mo. Tapos, next question. Lahat ba ng mga employer dyan ay nag-aalok ng stock option? Hindi yata lahat. Depende pa rin sa plan yun. So, yun. Sorry ang gulo na explanation ko, pero sana naintindihan mo. Blinds? Hey Vince, been watching your vlogs for 2 weeks na. Dagan kaayo ko og natun-an sa imuhang mga tips paunsawan mo at tub UX. Anyway, if you need some music background para sa mga vlogs ni mo, just let me know para iwas ka sa copyright. I make music by the way, more vlogs and more power ka ni mo. Uy, dagan salamat, bye. Pagamping at panalangin ang kasa Dios, salamat kaayo. Wah! Tama ba yung sinabi ko? Basta yun. I speak a little Bisaya because, you know, I came from a Bisaya mom. So yun, guys. Kaya kasabot ko Bisaya. Can I speak a little? Wah. So, Vlins or Vlines? Mau ba? Sure. Sige, Vlins, Vlines. I'd love to use your music. Pero parinig ako. Send mo sa akin yung links. And thanks, kayo, sa pag-support sa akong channel. I really appreciate it, bro. So, keep on supporting. So that's it for today, guys. Thank you so much for watching. Salamat sa mga naglapag ng comment sa last video. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, please click the subscribe button, notification bell. Again, it's Wednesdays and Saturdays, 12 to 1 PM Manila time po yung upload natin. Don't forget to follow me on my social media accounts, and I will see you on my next video. Bye.